Good morning everyone, my name is Richie and sa video ito pag-uusapan natin about Unity. Paano mag-work sa Unity, paano gumawa ng project sa Unity, and then ano-ano yung mga different windows na ginagamit sa Unity. So, start na natin. Pagka-open nyo ng launcher ng Unity, lalabas ka agad yung new project, open. So, dito makikita mo yung list ng mga recent projects mo. Then ang gagawin natin, click lang natin itong new para mag-create tayo ng panibagong project. Then ang kailangan natin dito is ang kanyang project name. So ilalagay natin dito DSIT sample. Then pangalawa, yung location. Then itong organization is depende yan kung ano yung inilagay mo nung nag-create ka ng account sa Unity. So hindi na natin kailangan baguhin yan. So yung location, makikita mo kung saan mo isi-save, saan niya isi-save yung project mo. And then next, itong 3D kasi 3D ang project na gagawin natin. And then click create project. Hintayin lang natin kasi mag-initialize si Unity. One thing more, kapag mag-open ka ng Unity or mag-create ka ng project sa Unity, mas maganda siguro kung connected ka sa internet. I suggest na connected ka sa internet. And meron din naman siyang offline mode, pero I suggest na nakakonect ka dapat sa internet para ma-access mo lahat ng assets. Kasi pwede kang mag-download ng assets dito sa Unity, yung mga gagamitin mong mga objects, ganyan. For example, maglalagay ka ng puno, mas madaling mag-download kasi kaysa sa gumawa. Okay, so ito na yung working environment ng Unity, yung tinatawag nilang IDE. So unang makikita mo dito is itong gray dito sa gitna. So ang tawag nila dito is the scene view ang tawag dito. So dito mo makikita lahat ng game objects mo dito sa Unity. Pangalawang window is itong hierarchy window. So dito mo makikita lahat ng list ng mga game objects mo. Yan. So kung makikita nyo, kiniklik ko yung camera at saka yung light. So by default kasi meron tayong distinction light at saka main camera. So sila yung nagde-determine kung ano yung saan nakaharap yung karakter mo or yung camera mo. Pangatlong window is itong inspector. Siya yung nagbibigay ng properties ng bawat game objects mo. So lahat ng objects, camera, light, cubes, lahat, terrain, lahat yan is meron silang kanya-kanyang property na tinatawag or yung na makikita sa inspector. So dito sa inspector, they are separated by component. So makikita mo meron tayong transform component, merong camera component. Ayan. So kung makikita mo dyan, ito, meron sa transform, makikita mo yung kanyang position, light kung saan nakaposition yung object, anong scale niya, rotation niya, saan nakaharap. Yan. Kasi may rotation tayo kasi we are working with 3D objects. So 3D, so makikita natin lahat yung environment natin sa harap, sa likod, sa taas at sa baba. One thing more, dito sa baba, itong assets window. So assets window naman, dito mo makikita lahat ng mga object na i-import mo galing sa ibang applications or galing sa internet, lahat ng assets mo. For example, gumawa ka ng character galing sa Blender. So pag nag-import ka dito sa Unity, dito mo sa assets makikita yung character na yon. Saka mo siya ilalagay dito sa ating hierarchy window. Yan. So meron siya dito, makikita mo dito sa assets kung ano yung pagkakasunod-sunod ng mga objects mo. Then meron din
Dito rin sa itaas, makikita mo rin yung kanyang menus, different menus. Yung tinatawag nating menu bars. Yan, merong file, edit, assets, windows, component. Yan, pwede ka rin mag-ask ng help. Meron tayong manual dito. And then another window is itong game window. So itong game window naman is ginagamit natin para makita natin yung actual na itsura ng ating game. So dito kasi sa scene, 3D wireframe lang siya. So hindi mo pa makikita yung mga nakikita mo siya pero hindi ganun kaganda at eksaktong itsura ng gaya sa game. So dito sa game, pwede mo rin testingin. May play button dito sa itaas. Meron din tayong pause, meron din tayong forward. And then itong assets store naman, asset store window, dito ka maghahanap ng mga assets mo, mga objects mo, kagaya ng grass, mga textures, ganun, mga terrains. Dito ka kukuha sa asset. So, importante lang dito, dapat connected ka sa internet para makapag-download ka or makabili ka ng mga assets na kailangan mong gamitin. For example, grass. Mag-search ka lang ng assets ng grass. And marami namang mga free na pwede mong gamitin or meron din mga, yung iba may mga bayad din. It costs $10, gano'n, mga $4. Depende dun sa asset na bibilin mo. Kung gaano siya ka-realistic, gano'n. So, pag na-download mo yung assets, pwede mo nang gamitin dito sa game mo, and then pwede mo nang pagandahin. For example, maglalagay ka ng terrain, lalagyan mo ng mga damo, lupa, ganun, lalagyan mo mga puno, mga bato. Dito mo aayusin yun. Dito ka magda-download sa asset. For example, ngayon, maglalagay tayo ng isang object. Ayan. So, lagay tayo ng cube. Iharap natin siya sa camera. Saan ba nakaharap yung camera? Ayan. So, makikita mo dito sa camera preview kung anong itsura nung iyong object. Ayan. So, ibababa natin. For example, ibababa mo. Pumunta ka dito. Ayun yung cube mo. Pwede mong ilapit yung camera para mas closer ka sa object. Ayan. So, kung iraran mo siya, kung paano mo siya nakita dito sa game, ganun din ang makikita mo dun sa run. Try natin. Ayan. So, pwede mong i-double click ito to stop. Ayan. So, dito, kung dito sa inspector naman, makikita mo din yung transform position ng box. Dito mo din siya i-modify sa inspector, kagaya ng sinabi natin kanina. And ayan. So, pwede kang mag-rotate dito gamit yung right mouse click. Yung left mouse click naman, ang gamit niya is to select an object. Yung right mouse click naman, ang gamit niya is to rotate. Para makapag-rotate ka sa iyong environment. Yan, pwede mo rin gamitin itong alt key plus left mouse click para makapag-rotate. Ayan. Ginagamit natin ito para kung sakaling gusto mong ilapat yung dalawang object, may sasaayos mo siya ng mabuti. For example, dito magdadagdag tayo ng isang cube pa. Diba? Hindi natin alam kung tayo kasi nasa loob siya ng cube. Ayan. So, for example, itong box na to, gawin natin siyang parang ground. Diba? So, dito, click mo yung object mismo, and then dito sa transform, punta ka sa inspector, dito sa transform, palitan mo lang yung kanyang
X, Y, and Z. So, gamitin natin dito si X, gawin natin 10. And then si Y, gawin natin, sige, 1. And then yung kanyang Z, gawin natin 10. Ayan. Tapos, ito, iangat na lang natin. Angat natin, gawin natin siya dito. Ayan. Check natin kung tumapat nga ba siya. Ang ginamit ko doon is yung right mouse click. Left mouse click para ma-select, and then yung rotate, ginamit ko ang right mouse click. Then kung gusto ko namang i-move yung section, gamitin natin yung scroll. Click lang yung scroll, and then pwede mo na siyang hilain. Select natin yung object, tapit mo ulit, tignan mo kung nakatapat siya. Ayan. Dito pwede mong baguhin yung kulay, bahala ka. May box colliders din siya. So tignan natin kung ano yung itsura. Ayan, so ito yung ganyan yung itsura kasi yung camera natin is nasa likod. Ito siya, napapansin nyo na nakatalikod yung dito sa likod yung camera natin. Ayan yung camera, so nakaharap siya dun sa point na yun. Pwede mong ilipat itong object para mahagip siya ng camera. Pwede mo din siyang itaas para mahagip siya ng ating camera. Move natin ito. So yung object mo pwede mo nang hilain dito para makasunod siya dito sa ating cube sa baba. Yan. So yan yung basic. So tandaan nyo meron tayong hierarchy window. Ito yung list ng mga game objects natin. Scene window. So dito makikita lahat ng dito ka mag-design sa scene window. Game window, dito mo naman ite-testing o titignan yung actual view ng game mo. Then asset store, dito ka naman magda-download na mga textures, terrains, lahat ng mga kakailanganin mo, lahat ng assets mo. Then inspector, dito naman yung ating properties ng every object. So pwede kang magdagdag ng mga components mo dito. And then itong play button, itong testing, yung post, pag ipopost mo yung testing mo, forward, kung magpo-forward ka ng panibagong scene, gano'n. And then assets window, dito makikita lahat ng assets na gagamitin mo na pwede mong gamitin sa game o sa project mo. And that's all. Thank you for watching. Have a nice day.